kaayo ba? Saan kayo? Kung magpiyong ko, di ko kita ba? Nain kaayo. Hindi ka makakita. Tanaw sa ba? Ako ba yung tanaw? Hindi ko makakita. Karate. Nilagay. Ah! Wala siya. Ano yan niya? Tanaw sa ba? Kung magpiyong ko, di ko kita ba? Sakit kaayo. Kasagad tayo. Pero kita kung saan yung sulod. Sige daw, kung ano yung matate. Kung ano yung matate. Ano daw? Dito siya kita ng piyo. Kung ano nga ba sakit mo ba? Di ko makita ma. Kabog na. Ano mo? Diretso tayo tinapay mo. Makanya. Lalab. Ikaw